So hello guys, good morning and welcome to my YouTube channel. Nandito tayo ngayon ulit sa Yokohama. So ikutin natin siya ngayon. Samahan niyo ako ulit. Okay, let's go. Ayan, malapit na tayo sa redbrick. Ayun na siya. Tatawid tayo dito. Yun. Dito tayo guys ngayon sa redbrick. Ito naman tayo ngayon pupunta. Anong oras yung viewing dito sa ano nila? Cross night illumination. 6:30 pa. Ako, hindi na ako pwede. Sayang. Ito ako ngayon. Tatawid pa tayo dun sa kabila. Ayan. Bumalik ako dito kasi wala na akong oras nung last nagpunta ako. Ginabi na ako. Ayoko makipagsiksikan sa train kaya umuwi ako agad. So ayan na siya guys. Yung redbrick shopping. Ano ba to? Redbrick. Wait. Magkamali ako eh. Redbrickwarehouse. Ayan, may ice skating pa sila dito. Entrance yata eh. Hindi ako makakapasok, sayang, hindi naman ako mag-skating. Tignan na lang natin sila dito.
muna tayo dito bago tayo dyan. Pasok tayo dito kung hindi bawal mag-camera. Tingnan natin kung ano nasa loob. Nasa mga ice cream. Ano pa yung nakain? Hindi pa ako nagdalal. Sarang naman ang gusto kong bilhin dito eh pag may pinupuntahan ako eh. Magnet. Pero dito mga food. Ano sarap kainin. Pero mas sarap sa labas kasi meron silang mga booth sa labas. Kain muna ako guys. Dito ako napiling kumain yan. Tempura na lang ako. Hindi pa ako ganun kagutom kaso kailangan ko na kumain baka wala na ako makitang kainan dun pag naglakad ako eh. Kaya kain na ako dito. Waiting pa lang ako sa food. Stadium dito. Kaso layo ng lalakarin ko. Ayan siya guys, park din. May view. Itong malaking barko na to. Ay, pumasok dito. Pero parang gusto kong umakyat dun. Yun o. Sa taas. Saan kaya maglalakad? Parang ang layo na namang nang lalakarin. Lakad lang tayo ng lakad. Saan tayo mapadpad ng mga paa natin. Yun yung Museum Yokohama. Ito yata may entrance pa. Yan lang tapos may entrance pa. Ano na lang, hindi na ako papasok. Meron ka pang may pinapakita nila sa phone nila. Pwede ko lang dalhin yung bike ko dito eh.
Puntahan ko lahat yan. Kasi hirap maglakad eh. Pero hindi malamig ngayon, mainit. Christmas market. Yun, may mga booth dun. Ginagawa nila dun sa ano nila, cellphone nila. Na pinapakita nila dun. Ito po yung QR ba? Hindi na ako papasok doon. Punta lang ako doon sa dulo doon. Ako pumunta doon. No! Kaso nga lang, guys, lalakarin. Pero sige, try natin. Yan. Yamashita Park. Hindi yata yung Yamashita Park. Ang dami nila nagpi-fishing dito. Ito, JCG Museum Yokohama. South Korea Spy Ship Exhibit. Hindi tayo makapasok. Dito naman tayo dumaan. Ito yung Marine and Walk. Nakarin ko sana yung Chinatown, kaso 23 minutes bago ka makarating. Pagbalik ko pa ulit, nakagabihin na ako. Tignan natin dito. Pero dito lang alam kung pwede ang camera. Kapagbawalan ako eh. Kaya patayin ko na lang.
guys, pabalik na tayo. Magpo-4 na para maiwasan pa natin ang rush hour. Kung tayo galing kanina sa kabila, ito naman ako nakapabalik.